Boom! Kaibigang Juan, ang YouTube video thumbnails ang unang makikita mo kapag nag-browse ka sa YouTube. YouTube video thumbnail is the first thing your audience sees before watching your video. Video thumbnails let viewers see a quick snapshot of your video as they are browsing in YouTube. Ihahalin tulad ko ito sa packaging ng isang produkto kung saan dapat ay attractive o appealing para mas piliin ng customer ang sayo kesa sa ibang produkto na kaparehong klase na nakalagay sa tindahan o inaalok sa tao. Ang video thumbnails ay maaaring palit-palitan upang maka-attract ng viewers. Parang produkto ng toothpaste o 3-in-1 na kape. Kapag hindi na masyado mabenta sa consumers, ay pinapalitan ito ng marketing ng kumpanya upang maengganyo ang mga dati at mga bagong consumers na bumili. Pero ang laman nito ay same pa rin. Kaya nga minsan may nakikita kayo na new packaging but same great taste. Minsan na ay may dinadagdag na konti sa produkto para mas sumarap. Karaniwan sa mga video thumbnails ngayon ay composed ng mga text at images. Mayroong makulay, meron namang marami ang nakalagay. Parte ng iyong click-through rate ang video thumbnail performance kasama ng title. Kung wala masyadong nagkiklik sa video mo kahit pinapakita ito ng YouTube sa iba't ibang mga viewers, ay posibleng hindi na masyadong i-push ito na magre-resulta sa mababang views. Baguhin mo ang thumbnail kasama ng title. Mag-experiment ka, kaibigang Juan. Huwag matakot mag-explore. Abangan ng mga live streaming dito sa Kubo ni Juan tungkol sa mga thumbnails. O, marunong ka na ba ng video ho? Panoorin mo ang lalabas na video. Makakatulong ito sa iyo. See you, kaibigang Juan, sa next video.